naganda ang lit natin. Nabay ako, hi. Sabi ko, hi. Kahanap ako ng papa sa exit. Hi! Good morning everyone. This is Marina West. Marina West, Singapore. Ito po kami sa tabing dagat po. Ayan po. Marami pong barko. Anda po sila oh. Hello guys. Ayan po oh. Naku, lalaki ng barko oh. Gusto namin sumakay doon. Ayan oh. Alamin namin kung magkano ang bayad. Dito pa ako sa tabing ang ilog oh. Ayan, daming lumot. Ano ba yun tawag dyan? Ayan, yan po oh. Ayan, ayun. Everyone, nakita nyo na po yung aming dito po sa West Marina Bay. Ayan o sa East Coast Marina Bay. Yan po. Ang ganda ng kalangitan, mainit. Hello guys, i-guide po kayo sa Marina West. Nakapunta po kami dito sa Marina Bay, Marina West. Salamat po Lord. Ingat Juicy, baka mahulog ka dyan sa dagat. Diyos ko Ginoo. Ay naku, madyas. Yan, ang daming yung hindi naman yan seaweed eh. Ayan o. Ang dumi, ayan o. Lumot. Yan, lumot yan sa atin, sa Bicol. Yan po. Dito po kami sa ayan, tumatakbo po yung mga barko. Lancha pala, lancha yan sa atin. Yan o. Ang goodness, dami o. Ayan yung pinakamahabang building doon sa yan, picture na yung kasama ko doon, nakaupo na doon sa tabi. Salamat po, thank you Lord sa panunood. Salamat.